ang kuhan. Ano ko na yung lasina? Diyan na yung gamiton. Hindi siya makita. Hindi lang at least nag-aso. Look! Gani, mana na And what's up mga do? Welcome sa atong channel. And for today's vlog, natay special kayo nga edisyon kay nako ipakita sa inyo habalik. I know nga murag kini nga portion or kini nga video nakita na ninyo siya sa among Facebook or even sa among Facebook page katong sa WordClicks na among kining promotion. Pero ako sa ibalik karon pakita kini siya nga video is actually or was actually created by my team sa WordClicks, Sir Dan and si Chadi. As part of our promotion sa among page kay nag-business me actually yung t-shirt designing, printing, something na. And yes, natin to. Akong ibutang ang link sa ubos sa amo ang page kung gusto mo visit dito para ma-view ninyo ang mga designs. Pero so much with that because ang gusto na ko ipakita is ang among gihimo nga kining spoken poetry para sa promotion sa amo ang page. So, kini siya ang kining video was actually something very special to me kay mao na siya ang first time na nakahimo mi og kining spoken word na nasa video and kami mismo ang nag-conceptualize. Kami mismo ang nag-edit sa chat. So, dream come true actually. And muna, actually ako sa mga goals no, nga makaproduce og kini mga video or whatsoever, mga spoken word or sa paman na diha nga something related sa to ang passion or the thing that ako ang gustong buhaton. No? So, for today's vlog, akong ipakita sa inyo ang entire video sa amuang spoken word poetry as part of our promotion before sa amuang page. Okay, tanaw na to. Hubad, ang katotohanan ng sinubukan kong lapitan ka. Ang bawat hibla ng iyong nakaraan ay lubos kong kilala. Ang mga grano, mga habi, at sinulsinang nakaraan mong pinagtagpo-tagpo. Mahal na kita noon pa. Yun ang totoo. Hindi sa pagmamadali ay kumapit ako sa iyong mga braso, sa iyong dibdib, sa balikat mo. Nagbabaka sakaling sa puntong ito, maging bagay tayo. Hanggang sa unti-unti, nagkasya ako sa hulma mo. Salamat, Kasya. Napakasaya ko. Iyon ang totoo. Hindi sa pagmamayabang, pero alam kong gusto mo ako. Ang iyong mga ngiti, mga tawa, sa tuwing nakasaklob ako sa'yo, ang iyong mga kiliti, mga halakhak, sa tuwing inaamoy ko ang iyong mga pawis. Eto ako. Sanay na ako. Ngayon, alam ko na kung bakit sinabi mong bagay tayo. Bakit sinabi mong bagay ako sa'yo. Kasi, ginamit mo lang pala ako. Hindi sa pagmamalinis, pero ito ang totoo. Madumi na ako. Alam kong darating ang araw na papalitan mo ako ng bago. Alam kong isasantabi mo lang ako.
Alam kong iiwan mo akong parang basahan. Alam kong hindi na tayo matatagalan. Alam kong kahit luluhod o iiyak ng boses garalgal ay hindi kita makukuha kahit anong dasal. Ganito ang silbi ng taong ang tanging papilang sa buhay ng taong mahal nila ay panakip-butas lang sa katawang pinapantasya. Ganito ang silbi kapag nagmahal ka, pero ang tanging lugar mo sa buhay niya ay tagasalo lang ng init at lamig na kanyang nadarama. Kaya gumising ka, hindi ka lang isang damit na gagamitin niya, naiiwan rin pag may mas okay na iba. Kaya ngayon dapat mong mapagtanto, hindi ka lumang damit para maghanap siya ng bago. That's it for our video. See you on the next vlog. Thank you. Ganon nga bahaw. Yaya, sa picturean anak dong no?